Ah. Ako na magkakasilatan. Mabalin siguro yun nga dati tarakon data. Won, nakaalad. Won, nakaalad. Di ba kakama? Di ba kasi? Won, mabalin. Kada alad na yun, nagpapataalag. Won. Meron naman na. Ay, huwag kayong ano. Kumusta yung ano mo dito? Sa balakang po, ano po, hindi na po siya tumatakip. Sabi mo gusto. Kaslide di ko, kamiling. Kabiling nga ro, dahil baba niya. Tutukan man. Ito ikabal na natin. Hindi, ganyan lang mo. Sige, magano ka lang. Hani. Wala ito. Napukaw mo. Ilan pa ya? Ada dyan yung nakapala. Nakadiso di tugaw. Hindi suda siguro lagi yan na mo. Picture ma dyan yan. Kita anta J before and after. Picture. Tapos ko lang po konti ito para titingnan lang yung sige. Nagdiri ka ta. Nagbayag. Naghang. Ito, Ate, mabalin sa ato. sige, Hindi sige. mabalin. Atan na Hindi mabalin. Hindi pwede yan. Basta tutukam na tato ni Tana. Kita J pa. Ako naghang. Naghang ate cellphone ko. Hindi to siya. Han nakaro kanya na. Mas nakaro ayo da di kamiling. Sige. Mas malalain sa kamil. Babae din. Pero 10 years old pa lang yun. Yung ganito masakit hindi. Masakit. Mayroon ang nararamdaman na gumagalaw. Ito ginagawa ko. Parang may nahihila. Uni mga uni. Uni mga uni ko na. Ayan. Ajay. Ba yan? Sila daw rog turilya. Gorilla. Oh, May gorilla daw. luba. May alag. Bata. Ako ba ako po? Lili mang mangag mo ni. Agong agong Madi kasla uniti ko nga talaga. Ano gawin umit eh gorilla? Kasla agrar nga kanay. Naganay po yun. Aja ni. Baka aja eh. Bahagan anak mo nga ta. Sige mag-side ka pa ganito. Ni.
Baka ganak mo nga ta. Nakatuto ka. Wen. Yung kamay mo. Di tinong baka? Ano ba? Tulang ka magay. Wen. Angel, may ahas dyan. Dum-dum-dum. Baka? Ang ganak nga ta. Ang ganak nga tayo. Ngurung-ngurung dan sama.